how to turn on the comment on YouTube. Paano i-turn on ang comment sa YouTube? Tingnan natin. Hanapin natin yung videos na naka-off yung comment ito. Yan o, naka-off yung comment niya. So, ito turn on natin yan. So, wala tayo sa back tayo. Punta tayo sa YouTube Studio. Yun. Tapos, punta tayo sa may video natin. Videos. Click natin yan. Tapos, hanapin natin yung naka-off yung comment. So, ito siya. Tapos, pindutin natin yun, yung sa taas ng video, yung parang lapis. Ito. Tapos, may makikita kayo dyan, no? Basic info at saka advanced settings. Pindutin natin yung advanced settings. Tapos, scroll down. Ito. Allow comments. Ito yun. So, on natin ito. Yan. Tapos, save natin. Yan. Tapos, check natin ulit. Balik tayo dun sa YouTube. YouTube. Ito. Tignan natin kung on na yun. Yan o. Naka-on na yung comment niya. Tignan siya mag-comment o. Ayan. Ganun lang kadali guys. So, ganun lang.